Han, yung basura! Right, I have to do this. There. Just run a marathon. A marathon. Aray ko. What's up mga Hokage? One day after the marathon, so hindi ako makalakad ng ayos. So this video will discuss kung paano mag foam roller. Hopefully magawa ko na maayos para at least yung pag-referan nyo na video ay tama. Pero ito yung alam ko na tamang, ito na yung alam kong process ng pag-rollers. So, sabayan nyo na lang din ako. Thanks. You'll need yoga mat, tsaka itong roller, foam roller. Latag lang. Dapat na set up ko na to pero para mabilis yung video, pero hindi. Fillers na lang din kasi wala naman ng kwentang may lalagay sa video. So may fillers ako. Magaling. Alright. Start muna ako sa kita ba? Adjust tayo. Yan. Sa calf. Ang technique ko, hahatiin ko ng tatlo yung area kung saan ako magpo-foam roll. Yan, ganyan, tatlo. So, yun lang yan. Magpo-focus muna dito sa isa. Tapos, slowly. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos, bigkas lang. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos sa second part, adjust lang ng konti. Parang gitna na ng calf to. Gitna ng calf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos yung pangatlong section, yung calf. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Same process at sa left foot. So sa normal foam rolling ko, ganun lang gagawin ko. Pero since nag-marathon ako kahapon, kailangan ko medyo mag-focus dun sa may part na masakit dito, super tight dito, super tight kasi nag-cramps ako kahapon. So i-focus ko lang ng konti doon sa part na yun. Slow, parang ito yung second part nung dito. Slower lang to para mapiga yung mga lactic acid. 5, 6, 7, 8. Now for the other one. 1, 2, 6, 8.
Wait, kuhain ko pala ilaw. Sorry. So, okay na tayo sa calf. Okay na tayo sa calf. Dito naman sa portion na to. Likod ng quads. Hamstring ba yan? So, dito lang muna sa portion na to. Tapos cross legs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos ikas. 4, 5, 6, 7, 8. So we're done sa calves, sa hamstring. This one sa quads naman tayo dito sa harap. This is going to be painful. I'm telling you. So I'm gonna cut my calves. May two areas siguro, 2 areas. Here and here. So start muna tayo dito. Oh, hindi kita. So reverse angle. Atong na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tapos sa upper part. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 5, 6, 7, 8. And then for the left cut, left quads. So that's it for the calves, the hamstring, the quads. Try naman natin dito sa side, parang mostly ITP. Sa ITP part, ito pala Teraban or something. I forgot. Mamaya ay ipopost ko dyan yung totoong meaning ng ITP. Sorry, nakalimutan ko. Ilitiopial something. So here, dito lang, dalawang portion, dalawang section, hatiin natin. Then here, dalawa din. Actually, kahit medyo matagal na rin ako nag-roller, ang sakit pa rin pag dito sa part na to. Ramdam na ramdam mo. So, pero alam ko sana yan din yan. Tsaka medyo technical yung form dito, dapat tama rin. So, ganito pinapatong. Pinapatong ko lang dito. Yan. Cross. Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 7, 8, 9. And then dito sa side. Isang section na lang yun. Nahagip naman lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Then the other part.
we're done na dito sa part na to. Dito naman tayo sa glutes. Patong lang natin yung right side dito ng glutes nyo. Tapos yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 10. And then the left side. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10. So last part na lang, mga last part, lower back, then upper back. Lapit na matapos, almost there. Pinapatong ko lang yung lower back ko. Lateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And then down na tayo sa lower back, then upper back. Higaan mo lang yung roller. 1, dahan-dahan lang sa pag-roll. Baka sumobra. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. So, yun na. Doon na tayo. For more videos, don't forget to hit the like and subscribe button para updated kayo kung may upload ako na wala namang kwenta pero okay lang. Load na tayo. Peace!